Hello guys, this is Mama Job. So for today's video, magluluto ako ng sinigang na salmon. At dahil kasi patuloy pa rin ang paglamig dito sa Baguio, kailangan namin ng mainit na sabaw. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan na kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga ingredients natin sa pagluluto ng sinigang na salmon. Bye muna! Ingredients, meron tayong ulo ng salmon, onion and garlic, siling panigang, luya, fish cube, labanos, kamatis. Gagamit din tayo guys ng patis, original mix sampalok, black pepper, salt, and oil, at pechay. So guys, start na tayo magluto. Ngayon, mainit na tong kaserola. So, mag-start na ako maggisa ng bawang. And then, ang ina-next natin ay itong sibuyas. So, hintayin lang natin itong maging translucent. Habang hinihintay natin maging translucent yung sibuyas, so in-add ko na itong luya. Ngayon, translucent na itong ating sibuyas. So, ang idadagdag ko ngayon ay itong kamatis. So, gigisahin ko munang mabuti itong kamatis. Ngayon, tatakpan ko muna itong kaserola at hintayin nating lumabas pa yung juice ng kamatis. So, check na natin. Ayan. Ngayon, pwede na nating ilagay itong ulo ng salmon. Ayan. So, sasangkot siya lang natin ito guys. Yan. Sangkot siya muna natin at balikan na lang uli natin mamaya. Ayan, nasangkot siya ng maayos itong ulo ng salmon sa kamatis. So, ang next naman natin ngayon ay lalagyan natin ito ng salt.
So, after ng salt, ang next natin ay itong paminta. At ang next step, mag-a-add tayo ng patis. And next, mag-a-add ngayon tayo ng fish cube para magkaroon pa, madagdagan pa yung flavor ng ating sinigang. So, gently lang guys ang paghalo para hindi madurog naman yung ulo ng salmon. Ngayon, mag-a-add ngayon tayo ng water, yung gagawin nating pangsabaw dito sa ating sinigang. Ngayon, meron na tayong sabaw, so hintayin na lang natin itong kumulo para ilalagay naman natin yung mga iba pang pampalasa dito sa ating sinigang. Ngayon guys, habang kumukulo na ito, i-add ko na itong sampalok mix powder. Yan, haluin lang natin. Gently lang guys, baka kasi madurog yung ulo ng salmon. At ang next na ilalagay natin ay itong labanos. So ngayon guys, ang i-add naman natin ay itong sili. At itong pechay. Ayan. So ngayon guys, luto na ang ating sinigang na salmon. At kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys! Bye!